ng tuwan. Hi, Lord! Hindi ko na lang ata. May emergency, last na question ko. Hi class, welcome to my YouTube channel. And for today's video, kauban na magkaroon si YG o si Jet for another collab video. Pero wala siya kabalo, nag-video na siya nag-start na siya sa intro. Wala siya kabalo nga amo siyang i-prank ni Jet doha. So mag-away mo doha ni Jet. Wait lang. Sige. Ayaw, kuhaan kayo para wrong yun. Nag-start na Ay, nag-start na. Hi guys! Hi everyone! So, Sir Doy, magpakilala ka. So, Magpakilala ka, Sir Doy. the last time is nag-English me. So karon magtatagalog ako kasi papipilitan ako magtagalog kasi nga mostly of her vlog is Tagalog. So hi guys, I'm Johnny Mijante. Ang inyong may song Bisaya sa Kalabugaw. So hi. Ay! Hi guys! Kaya nakakapayat yung camera mo. Yes! Oh my God. Basta that's what are we doing to what will we do today? Promote your channel first. Magpakilala ka muna. I will not promote it. You will not promote. Baka kayo? Ay! Visit my channel. Kana Oshel Labukana Kalabugaw Vlogger. Yes. So, Sir Doy, anong gagawin natin today? So today, ngayong araw na to, ito challenge kami ni Miss G. Anong tawag ng challenge niya? Sagot o lagot? So the challenge is sagot o lagot. So magbibigay siya ng mga tanong, and if you're not able to answer the question, meron siyang mga parusa dito. Meron siyang question na simple. So meron kaming iinumin na hindi ko alam kung ano to, kung makakasama ba to. Makakabote. Makakabote. Bote ng ano. So ito siya guys. Ito yung iinumin namin. So, busy guys. Nakita akong kukulit. Ano ka di? Adi ay? Uy! Wait ka na ako. Okay, so... Hindi ka ba wrong yun ba? So pwede na you can start now. May bibigay akong mga question sa kanila. At dahil channel ko to, ibang question din ang ibibigay nila sa akin. At kung hindi mo masagot ang question na yon, iinumin mo ang nasa baso. So yeah, let's start. So, first question. First love. Sir Doy. Sa channel mo Sagot talaga. o lagot? Sa channel mo talaga. Yes. Lantaran ng harap-harapan na tong pang-ano Okay, sagot! Sagot! Okay. Sagot. Sagot! Kung Basin siya kinis na kung nanonood man... Sino? Ay, sino first love? Kung nanonood man siya ngayon, alam kong masaya ka na. And I'm so happy for you. Ay, inom na lang di ay. Inom na lang di ay. Huwag na nating sirain yung buhay. Nananakimit na yung buhay niya, guys. Sirain talaga. Mapanira. Huwag na nating inom na lang ako, Miss G. Huwag na. Ano yun. Kung doon yun siya ay. Ano to? Ano ba tong first level, Miss G? Calamansi. Kuan good siya. Calamansi good siya naman. Maasim. Kasi maasim yung love life ko. Isa kong first love. Yan. Ay! Kuhan ko, I will play safe. Sure. Dude kay kuhan mo tayo, tinatry mo ito, hindi ka-shot siya. First love? I know your answer. Uy! Sino? I mean, yung love life, wala sa pamilya. Before you give love, you should love yourself. Myself. Galing! Amazing! Yes! Wala ba yung giingo? Hoy, hindi sinabi ko. Oo nga. Ba? Yun din. Hindi na kayo emphasize yung question, guys. So, pwede. I'm so bright. Yeah. Sige. You're so Anong bright. question is sa akin? Okay.
Ay, ang tanong. Si Jet muna. Dahil nakakurang simple Five. ba? 4, 3, 2, 1. Say mas dako. Ano ba yan? Ay, di na ako tumawin. Ay, pero dili. Kamu na interpret ito kung sa akong question na say dako. Si number 1 or si number 2? Di na ito i-mention ng kaibigan. Say dako. Say Dahil na kayo ninyo. Oh, di ba? Shot good ko right. At the end of this challenge, guys, siya yung makakauna na maubos Siya yung inadyan yung challenge. Ako na siya prepare. Hindi maasim kasi masarap yung love Masarap life. yung duwan. Sure up daw. Mas-sure up, lalo na yung love life dito, guys. Invited kayo lahat sa wedding ni Miss G. Dahil na Just kayo. bring your swab test result. Yes! Ako. Uy, pataka-taka rin mo eh. So ano, wala na tong sagutan. Inumin ko na lang tong lahat eh. Wala eh, si safe niya eh. Isa yan. Question number 2. Daming tao nakatingin. First kiss, sino? Sino ang first kiss mo? Yung sa love life talaga, yung boyfriend, yung jowa. May nagigibot to. Sinabi mo. Ako na may una kasi Dudu. Sige. First kiss. Si Kuan. Ay, Kuan na lang. Siya tanaw si Mama. Dili naman kung ma-level ka naman. Sana. Vinegar. Ang sa pala ni Inutunan. Or Paxil na ba? Inutunan, adobo. Sorry. Abot lang ko yung menu. Nabi, taga mo live. Yay! Oh my God! Yay, malay-balay ka diyan. Thank you na. Pinapong lang. Wow! Wow! Yeah! Counselor doon. First, sino yung jowa, yung boyfriend. Huwag kang ganyan. I mean, jowa. Okay, my first case is yung first girlfriend ko. Ayan. Huwag na natin mention yung name mo yan. Ano ba yan? Magsino sa to. Pinahanglan naman yung sino na ba yan? Kasi tayo ng kinabukasan. Naman ko yung sino. Kung inom mo ito bagang pangalan, di syempre. Sino ba sila? Siyempre, inom good ka. Hindi, makayan ako nag-inom. Ano ni G? Hindi ka lagi. Wala kami nasa iginan. Vinegar. Wala ko kami tag-inununan na ni G. Sa lugar inununan ko ni G? Kung pag first doon pag anak ni mo dahil pag din okay ra pag anak ko kaya ka nang lalo Hindi rin sunahan. Di mo na putunta ng yapilan o kanang ahos or kanang ng pangunon. na kana kung pag inom mo kay kung kanang ginagmay lang okay na siya pag diretso nagit siya hagod Diba? Sige na. For Miss G's channel. no di ba no Wala ka, oy. Ikakulbaan ko, ay. Alam ba eh? Muto ba sasagot na talaga ako guys. Wala, gumanda yung boses ko guys. What's the question, Sir Dal? What's the matter with the atom in the solar system? Sige, ako yung magtatanong. Yung tanong mo kanina is, ano nga yan? Kuan. Anong malaki? Say dako. Say dako. Uy, lang mo. Sako. Sige, akong question. Makainom na yun. Unahan na kita sa questions kasi nabasa ko kanina yung, Kaya mo. yung line of the questions mo. Who took your virginity? Actually, guys, hindi ko talaga siya pwedeng i-mention. Char. Kasi makakasira ka na naman ng buhay niya. Dami na natin nasira sa video na to. Nalain kayo. Di ba? Humahabol guys. Humahabol. Pagulay na ako sa balayan, matingalan na akong papa kay nakuya pa na. Daw mo ba namo nga mag-naay may tabo after ano yung samtihan? Mukhasim.
Silver's one suka, yung naging kong pang model. You know what? Parang wala pang sumasagot. Effortless, okay yung pag-inom. Anad ko siya ginusuka. Lain lagi, uy. Direct yan ka. Effortless, kikima. Pag-inom. Yeah. Yeah. Sanay na sanay. Okay, nahita mo. Oo. Sige, sige. Miss J, kayo na po yung magtatanong. Teka na. Channel mo to na. Hated person right now. Sige, sabi. Sino yung unang sumagot kanina? Ako? Jet. Uy, ako yung pangalawang okay. question. Hala, are you with us? Sige, ikaw muna. Okay. Hated person. Hindi ko siya i-mention because it's too confidential to hindi natin intention pa yung tao, but I hated this person so much because thank you sir. Uy, kakauboy ka. Si Chris Aquino, guro. I hated this person. Busigo, sige, burn out. Because? I hated this person kasi hindi namin sukat akalain na kayang niyang gawin yung bagay na yun because I idolize that person. I see that person as my role model. Pero but I'm not judging him by doing that because I know there's a reason behind it. So, huwag tayong judgmental. Bawal judgmental. So, na-hate ko yung ginawa niya pero hindi ko hate yung buong pagkakao niya. Malbito ka na. I condemn the doing, but I don't condemn the person. Yes, that's the right word. Okay, so hindi ako nakasagot ako eh. Okay. Dili man kay na kuan ba ya kanang hated person who naman good na pang hated person right now, so naa na gina siya who insta. Sinechete. Bland item lugar. Sinechete. So you have to try. Sinechete. Di ba sabi ko kanina na it's confidential? So ayaw ko na kasi kahit pa paano may pinagsamaan mo ka. Siguro yun lang sa Hated person right now? Kuan. When I look at the mirror. Oh. Wow! Who is that boy I see? Kuan yun ko kanang yung pagkakondolit na kanang kuan ko kanang playing safe. Oh, when I look at the mirror. Okay lang eh. Uy! Asa wait lang. Ang harsh ah. Ako din dila. Sige. Okay naman, good. Sige nga, dilaan mo nga siya ako. Hindi ko. Oh my God! So, next question. Nanamian ba ka sa imong one night stand? Actually guys, dili magud ako may nagkuha tani nga question si Jen. So, na ikaw gani pangutana, nanamian ba ka? Or have you ever nga naan ba kay ka one night stand nga nalamian ba ka? Sobrang yung tanong. Nalamian ka din? Oy! Ang reaction. Kinsa ni ang naimong naka one night stand? Kinsa, nalamian ba ka? Pinasabot mo ta kaganina. Kung nalamian ba ka? Kuan pa ni oy kanang wala ni undisclosed ni sa question. Dili ka. Kanino? Nila kinsa lagi kinsa ang imong naka one night stand ug nalamian ba ka? Ano siya question? Wala pa gini na kuan na isa ito niya pero nalamian. So, kinsa mo ka? Oo. Lain kayang suka, no? Pwede ni naman good na mao kay napansiran nalimutan ni man good kay next level na. Pero si Sir Polar ay. Basta tanawa lang get siya. Tuyo. Guys, kinahanglan ba yung matag sa interactorani? Kinahanglan ba yung... Barbecue. Barbecue sauce. Mas masarap pa siya sa ex mo. Yeah! Oh my God, hugot. Curious to, kinsa na siya ba eh? What to sa ko dito kayo? Sige, ikaw sir. Punta man ako doon. Matagalog. Ang hirap talaga matagalog pag Tagalog yung sound vlogger kasi ano eh. Matagalog ka talaga. Okay, what was the question? Uy, dami. Kinsa imong naka one night stand ug Uy, nalamian kinsa? mo ko. Uy, kinsa? Mo ito. Yaw.
Or don't tell me, oh my God, or what? Yeah. Pero di mention pag ang ngalan. Basin dali ta madautan sa imong channel. Kaya ta gagawin na to promote sa tong channel, so dali ta kakadautan pag collab kay nga booking ang kan. Pero hindi ko mag-mention. Lamig man. Before anything else, class, please subscribe to Miss G's channel. Yes. Please, and watch her video kasi malapit na siyang mag-monetize. Yes. Ha? Oh my Huwag God. kalimutan. And also to Jet channel, please support local vloggers, Laguna. Hoy, 33,000 39,000 na yung subscriber, guys. Another question. Hangtod ba karon di palamian gyapon ka? Tubag! Ay, kung inagwala, bangga kayo, wala. Baka Uy, gila pa namin ano eh. Nakakita ako manghuda ng coffee. If we're going to... Papay, makasama lagi na sila. Kinaramihan na daw. Di ba? Lagi lang nang Oh, lahiyan na sa mga una. Lagi lang nang sa nalamian. Dagan man pwede nga gipalagan. Ako ni kaon. Tapos udan. Of course, nalamihan ko. O din, di na nga ito na yung kwan. Sige, go. Sa namin yung siya. Naman ako. Hindi na to ako makashot ko. Okay. Next question. Yung ginagano niya. Who took your virginity? Kinsa. Siya ba nang ganun na ba? Dito sa mga guys. Oh, question din mo sa ako, ah. Naglain akong wala ko sa paon. Pupunta ko. Lain lagi. Sige na, Doy. Sige na, Huki. Okay, wait. Ayaw na Na. pagkuhan din na. Kay Wait, question pa. wait. Who took your Wait, virginity? wait. Kinsa. Ha? Who took your virginity? Kinsa. Sige. Ako, ay, siya, una, ikaw na nagtubag lang. Kaya na. Ikaw sunod. Depende sa mo, sa imong tripping. Alam. Kasi try ko yan, guys. Talk my virginity. Si Kuan, tapak mo first. Yeah! Ay, just playing safe kayo mo, actually. Kinsa gani? Kinsa. So, i-mention gini mo ang name O, di Kinsa. magkailang ta. Sige. Yung mga Doy ha, di magpa-uwi ha. Uy, Yung nana. lagot mo, pinuraman yung kanan ko. Sabihin na. Kuan, ikyo. And white. Yan naman na, Doy, marong complete mong inyong may dala. Uy, ayaw kong ana. Uy, di ba? Yan naman na, Doy. Ha? Kain na siya. Kuha na na, baga. Wala naman ta kani-ani diri nga magpaingan nga na, hindi ay ka. Kasabot na ba nga kung i-prank? Wala, ay. Okay, bye. Ha? Uy, kapag gaya nung ko, pwede ko pala hubog. That's my word. Wala na, Doy ka. Ano sa manual, G? Katawanan di ay? Ay, sila pa. Sila yung kay sila. Adi ka niya nga. Sila. Wala sa Pinoy lang, wala, dili, wala, unsa na, term, prank, di, manggod kay. Dali na kapag magiginom, anong ipainom ninyo sa kuha. Basin ka to imong uyab. Unsa yun? Yung uyab. Unsa? Prank Kanina na to yung ibati. kanina ka magkuhig, ininom ko din ka nang galay na ba akong tiyan. Di ba ako presay mo nga gusto kayo minom? Diba? Ginom ko, pwede ko pa nahubog. Yan naman, G. Kaya pero mga manata. Siya sa'yo magtubag. After na rin ko. Iinit rin na ha. After na, kung hindi na ako tubag, mag-cheers nyo diwa. Sige lang po. Hindi ko ganaan sa mga Nana sila ko. Kinsa. Hindi ko ganaan sa mga words. Ano sa'yo question? Who took your virginity? Kinsa. Si Utok. Kana ha, inuman na Doy ha. Sige, uwi dira ha. Flavors na kayo mga words. Ang nana na mga words. Next question. Next question na ako. Ano na yung pamaman ko? Nainom na ba ako? Uy, di ako. Kaming sa akin na sila. Hindi makaka-jeep, right?
Huwag ka nang, So, maglaway, G. but you have to. Mukha siya glaway. Awin po ng tuwan. Pina-emergency, last na question ko. Ginala sila uga. Question naman sa ako mo na. Ay, oh. Mas nga question. Mali yung to? Kung saan ito? Kamu may question Okay. sa akin. Ako question, ako may question. Kasi po? Kung magninyo ka og nga nung dili karon. Muna ako question sa inyo. Para makaprepare pa ka. Ah, so kailangan biday mag-prepare. Like, kung saan yung i-prepare nyo? Mali. Kung saan ito? Hindi ko ba na? Then, kayo mo ay ko lahat sa ito. Kaya bisa di mo Ako ba yung channel? Nanagihubok. Wala man, good dito. Ganyan akong kulit ang init na kaya akong tiyan. It is not necessary for someone to say that to me. It's so English. I'm not trying to ruin your vlog. Sige, parinta. Sige na. That is the last question, guys. Ha? Wala? Muna. Napamisa ka siya. Wala na ganito. Wala ko pang tanong. Damo na ako ito. Dili na pa manggod ni. Sayang kayo, dili mo inom. Wala na ko ilang question. Di mo inom at ana. Di ako dali mag-raise isa ka question dahil kumana dayon. If not, katuloy ino niya ito. Magkano ni? Kaya rin pag delete ka. Alam, ganina kagikukuhan. Sige na, bakit? Nakalagot ako 24 na. 24 minutes na. I-edit din mo. Nga mga kasukuay mo, ilan kayo mo ay ako ba yung channel ay mamamatag sa kuwan. Same to Hindi you. rin ako mag-question. Mag-shot na lang dahil tayo. Change my mind. Inong ako pa. Muli na ako kayo. Kung buhat ko dito. Yung mga tabahog ma. Lainaan mo yung ito. Ano ako nagkawan ko? At pa man, napanis ang lain ako. Lain ako lain. Ano yung kita dito makuhan? Okay, mag-goodbye na ta. Thank you so much for watching, guys. And we're not... wala na to. Basta. Salamat. Please subscribe sa yung channel. And thank you. Mato na ko, Jake. Tumutang mo pila po. Ay, saan ba mag-impagaling? So, Ay, pag nakipunta na ba? Kung ganun, kung makapukal ka, mahukal. Ano sa'yo, Kal? Kanang lukag ba? Halo. hindi ko magbudget kung sa kalabasigan nito. Kung imot, kung maluwak, kung mahukal. Wala ka na. Nakipunta na mo. Kung iman ang tunlon, mabalik mo na si mong bago or magto na si mong tiyan. Kita din mo. Kagitan mo sa sopogos nito sa mga ginagawa. Kaduktukon. Kaduktukon. Sakto na. Ang ganun, inana na ng mga words. Uy, lain na kay Hersh. Nakista na lagi. Ako nung Hilom na mo. Uy, asa man di. Hilom na mo. So, lukag siya. Dili. Dati nga lagay ko sa inyo, kalit na mag-away. Nag-explain na kung nga dili. Di ba niya ko nga dili? Nag-away din eh. Di ba niya ko nga dili na ako mag-shot ani kay kung nanginit akong piyan ganina, dili ko na danang mga inanang challenge, may mag-beer na or what. Kanya nagsabot naman tanga mag-challenge. So sa lugar din ako karon nga dili na ako kaya ang mga challenge. labang ka ganyan, tulog ka. Nag-try ba sa Google nga kanang Di mo dyan kung Uy, like, kayo nga nagsabot naman ang baya ay, ikaw ba yung nag-iuna to sa akong cellphone na to sa messenger? Subukin ka, subukin ka. Alam kayo, murag akong inyong gamahal. Kung gani, sa may doy. Hindi na tamo kulog sunod. I can raise my channel with my own. I can find my... Mo na galingon nga sana all. Hindi rin man, kaya nga yung walang galingan na yung mga inani ng mga wordings.
Sabi na, Margie, oh. Gusto ko lang lagi dapat. Sino, wala na lang siya. Wala na noon. Ganun galing doors ka, uy. Nakataulaw ka. Tapos sabi ka, mag-ending ka sa kong. Yan, pag-ending dira. Hala, uy. Mama na! Sigit kaya kong gawayaon. Labon, maya ko itong katulog ko ganina. Inyo kong ikuan diri na. Sa mukha eh. Di ba unsang ito kung ingon ba? Kanang atog yung ayuhon o kanang plano ko na to atong kung saan ito pag-prank sa iha ba? It's so proud. Sana ko ang ganyan, tinuod ganyan ay boy. Kakapit na ganyan ako ganyan. Lukawoy na sila. Hello, uy. Nanilo. Actually guys, last week pa naman naging plano ni Jet ngayon from si Margie. So, mas doon man ni Jet og signal, so higay chat-chat, so wala. Oo. It's a prank. Ikaw na ako ipuli. Anong sa ako? So yes guys, if you are watching Si Awing Dayon. please subscribe to my YouTube channel, Johnny Nicanto PH or Mason Bisaya. And yeah, support Messages channel, please click the subscribe button and with the notifications. Okay. Nananaluhan na this video. Thank you so much and I love you all. So it's a prank. So that's it guys. That's it class. If you're watching to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel.